Ay, Kamars, dumating na kami sa work namin. Sa work namin. Oo, ang mga ibon na lumilipat. Di ba? Ang babait ng mga ibon. Dito kami nag-work sa clock tower. Ito ang meron sa clock tower. Mga ibon na lumilipad. Diyan kami sa tunnel dumaan. Kasama ko mga stress, matutulog. Diba clock tower? Nakapagod na. Pasok ng alas 6 na madaling araw. Kasama ko. Ito din, hindi pa tapos. Itong bridge na to, connecting to. Saan kaya ito nakaka-connect? Di ba ang laki ng clock tower sa Makkah? Ito ang loob ng clock tower. Sa ground floor. Lahat walang tao nang dahil sa pandemic. Di ba? Mga security lang ang tao.